So yan guys, good evening. Bali, pupunta kami ng... Saan tayo pupunta? Pistan! Pistaan? Sasakay ako doon sa train-train. Sasakay daw siya sa train-train. Ganun ang papasilo. Bali, pageant din kasi ngayon guys, sabay doon sa pon. Mamamasyal daw kami sa mga rides. Pakita mo sa akin. Tama na. So yan guys, kita-kitsa lang doon eh. Papa, pakita. Hello! Dito na kami. Hindi na ako gumagalaw to. Ito lang. Okay ka na dito, okay ka na dito. Sakay ka? Ay, bababa. Gusto mo dito? Dito, doon sa kabila. Hindi. Ha? Ito, hindi na yan malakas. Ayun, wala ka. Gusto mo sakay dito sa kabila? Dito. Dito na? Yan guys, nagtitingin pa lang kami ng pagsasakyan ni Potjeng. Yan guys, sasakay kami. Asa man dyan. Sakay ka na. Dalawa tayo. Sugad na ron. Yeah. Asa ka naman. Alas mo ka nito. Hello ka na. Mama, nandito na kami sa'yo. Mama, nandito na kami. Hello, mama. Andito na kami. Sakay na kami ito. Nandito na kami. Takot lang dun. Yan guys, hinintay na lang namin magandar. Ayan, motor na. Kapit siya. Di takot ako. Tayo ko din. Ayun. Sabi ko, Papa,
lang isa doon sa bandaroon. Oh, ano? Tingin ka dito oh, para makita ka nila. Tapos yung train. Train. Hindi na tayo sakay doon. Mabilis yun. Ay, mabilis. Tignan mo yun daw. Aray ko naman, masakit naman yung dyan ko. Naipit oh. Malaki na ikaw, papa mo. Hindi na ipit. Ayan yung paligid nito. Ayan, train. Dito kami, guys. Hello ka na. Papa, baba dun. Lapit na tayo bumaba. Bababa na yung isang kasama namin. Susunod na kami. Ayun. Kami na lang yung natira dito.